Tignan siya dimples. Good morning, Philippines! Kailangan ko ng sweater. Ito. Mag-sweater lang ako guys kasi parang sakit ng puson ko. Good morning. Today is first day of 2020. And nagising si Lloyd. Nagising ako una kasi alam nyo naman yung alaga natin. Yung masakit yung puson ko. Meron kasi ako. Saka ginaw. Paminsan iniinit yung katawan ko. Paminsan ang ginaw. Magluto tayo ng egg. Para breakfast namin. Egg lang. And fried rice. Mag-ano tayo batil ng itlog. Batil yun. January guys. January 1st, unang araw. Umiyak yan, Lloydie. Bakit? Nung doon yung door hindi open all the way. And then sabi, Oh, sorry. umiyak. Hinahanap si Lloydie. Sorry. Roxy, down your nails, Roxy ba? Kailangan ko nang i-ano yung niya. Taas na talaga. Ikaw lang nagkakat? Oo, at saka takot pa naman yan, kaya hindi ko palaging makakat. Paano mo siya nakakat? Ikat ko siya, and then hawakan ko yung paa. Hindi mo siya pumipiglas. Na, yun nga yung problema. Kasi umiiyak yan eh. Oo. Pero kailangan kasi mag-ano tayong itlog. Itlog mo, Noy, orange. Alam mo yan? Alam mo yan? Anong oras ka natulog kagabi? 1. Mag-1 ba? Talaga? Hindi pa. Humihilik ba ako? Hindi, pero si Roxy. Si Roxy talaga? Si Roxy. Kasi sabi ni Tami, humihilik ako, pero daw, very yung, ganon. Si Roxy, binarinig ko siya. Talaga? Oo. Sorry, Roxy. Humihilik ka pala, Rox. Hindi kita. Ikaw yung humihilig. hindi si Siya talaga. Pero siguro yung paghinga lang na yun. Oh, Roxy ba? Mag-ano? Nag-iinit naman. Ha? Mag-ano ka ng kape? Oo nga pala. Naglalaro yun, Be. Buti sanay ka ng pinaganyan. Na ano? Ano yan? Tawag doon? Maaga? Ano? Alin na pwede magamit ko? Kahit ano gusto mo. Gusto mo yung malaki, maliit, mabilog-bilog. Ano yung ginagawa yung dalawa? Ito lang ba anin ko rin? Kasi iba yung kapsunod. Ano yung mo, Be? Kainin mo usual sa umaga. Bahay? Oo. Rice, bread, gano'n. Ha? Nag-rice ako, nag-bread. Nag-ride or bread ka? Mga Pero- init-init lang na kanin. Pork. Meron doon. Parang bacon ba? Hindi pa pala siyang bacon. Pero depende sa'yo kung gusto mo. Initin natin konti. Okay na to. Okay. You think okay na yung asin na yan? Oo, okay na. Kung dagdagan mo siya ng asin kung gusto mo ha. Kasi, maasin ka ba? Hindi. Okay lang. Pero hindi ako masyado maano sa... Alam mo yun, pag sa kanin, kahit ano. Yung spring is, I think yung spring mag-start mga March. But then summer, I think, hindi ka ako sure. Pero ano yun, mas malamig na yung January. Minsan. Oh, malamig yung January, February. Mas maraming snow paminsan yung pag January. Gusto ko yung popcorn kagabi, Sarap, diba? Mas masarap yung konti-konti lang tapos
And then, gusto mo, dagdagan. Nabilis lang. Okay lang ito gamitin natin, Ben? Oo, yun na. Para yung gano'n na kayo. Salsa lang. Mahilig ka magkape. Oh, hindi man ikaw magkape pala. Sa? Oh, magkape ka, pero hindi grabe, no? Ako? Oo. Kung hindi ako grabe magkape, be. Umaga Hindi lang. Sa umaga. Minsan hot chocolate, gano'n. Hacho. Grabe. Social lang yan, be. Minsan, gatas, inikin ko lang. Miss ko na yung gatas sa powder, be. Gusto ko yung bread. Mainit. Bear Bear brand. At mainit na ano. Ang sarap niya. Pero kung bata ka na, alam mo yung iba, ay yung condense. Condense, i-mix mo sa I-mix ano. mo sa mainit. Sarap, di ba? Sarap. Pero yung condense, ang sarap talaga. Yung alas pa. Masarap talaga yung alas. Ikaw rin, bahala kung okay na yan. Okay, no? Ikaw ba? Ano? Okay na ito, baka ma-over. Rice yan, be. Walang over-cook sa Kasi pag na-overcook sa kanin, ano sa matigas, Ay, ganon? sa fried rice. Ay, be, nahirapan ka dyan, be. Ito, be. Nahirapan ka ata, be. Okay, okay. Wait lang. Oh, hi. Akala ko nung pagluluto ang fried rice, okay lang na ang tagal niya. Pero Kung ano siya na, nag-ano, no? pag nasobrahan siya pala. So every morning, kinakausap mo muna si Tawi bago pumasok. Or tumatawag siya sa akin. Hindi siya tumatawag kasi akala niya tulog pa tayo, tulog ka pa. Ganun yan siya. Kain kami, guys. Sobrang aga. Sobrang aga. Hindi na sobrang aga. Hindi, Eh. sobrang ano. Ano, no? Malay na. Ganyan yan. Meron kaming bacon, guys. Yung bacon namin is very mataba. Gawang ano. Hindi siya bacon, pero pork parang bacon, di ba? Iwan ko basta. Iwan ko sa... Yan, ganyan, oh. Ang sarap na yan. Depende na kay Lloydie kung kakain siya, ganun. 1 hour later. Umalis na si Lloydie. Kinuha siya ng asawa niya. Okay. Kinuha siya. Ngayon, ang gagawin ko, Wednesday kasi ngayon, Happy January, 1st of January, guys. Happy New Year, everyone! Ngayon, mag-i-edit tayo. Actually, hindi pa. 10 o'clock na pala. So, kumain kami ni Lloydie. Ang sarap ng ano namin, guys, breakfast. Yung ano, pork, na parang bacon siya. Ang sarap talaga. Nawala yung sakit ng ano ko, puson ko, after kumain. Yun. Dito si Lloydie natutulog. Ang saya kapag may ano, no, yung parang meron kang mga kakilala na matulog dito. Pero kagabi, napagod talaga ako, guys. Natulog ako ng una. After, nanonood kami ng ano, movie. Yung mga, nanonood kami ng horror movie. One horror movie. Ang ano yun is, ano title nun? The New Daughter. So, yun yung pinapanood namin. And yun, nagpunta kami sa bed. Nanonood kami yung bull drop na sa Manhattan. Nanonood kami. And then yun, tulog na ako, guys, kasi pagod. So, yun, guys. Hala, guys, 11 o'clock na pala, guys. Alam nyo ba, guys, na nakulangan ako sa tulog kasi natulog kami kagabi sobrang late. You know, well, si Lloydie daw 1 o'clock siya natulog. Pero ako, nakulangan ako sa tulog. Masakit yung mata ko and nakapag-edit ako ng isang video. Meron pa akong nire-research na ano din, yung GoPro ko. Yung kapag mag-transfer ka ng clip sa ano, sa laptop ko, may dalawang file. The same day, ano siya, yung original na file at saka may other file din siya. So, i-research ko kung ano siya. So, iwan ko. So, i-research natin. Pero bago yan, mahiga tayo dito. Yes, guys, green yung inano ko. Blanket ito, guys, na hindi ko ginagamit na. Gusto ko sanang gamitin sa bed. Pero nung ginamit ko siya, marami siyang ano, nahuhulog na ano. Ayaw ko nun. So, dito, easy lang naman kasi ma-vacuum ko yung couch. Ganon. 6 months later. Good afternoon, guys. Ano ng oras, guys? It's 4:30 na. Nagsa-dryer pala ako. Naglaba ako kahapon. Hindi nakalimutan ko ilagay sa dryer. So, ngayon, dryer na. Pakainin ko lang yung mga alaga ko later on kasi maaga pa, 4:30 pa. Pero, i-change ko yung settings sa
GoPro kasi I changed the settings, guys. Yung settings sa GoPro is 4K, 'di ba? Hindi siya pwede sa laptop ko, hindi siya pwede edit, hindi maka-survive yung editor ko na Final Cut Pro, ganun. So tinatry ko din siya ng 2K. Nagka-crash yung ano ko, Final Cut Pro. One eternity later. Another day, another vlog. It's Saturday today. Good afternoon. Labas lang tayo. Yung order namin ni Tami is andito na. Andito na, oh. Dalawang box talaga ba? So, yan. Kunin natin siya. So, the package are here. The packages. Ano to? In-order namin to ni Tami. Yung isa, hindi ko i-open kasi ano ito, para sa baby shower ng pamangkin ni Tami. So, let's see kung alin yung ano. Ay, Jehovah's Witnesses. And, yeah. Walang araw, katulad kahapon, ulan. Ulan na naman. Walang katapusang ulan. Punta sana ako ng Walmart. Kaso, I don't feel like going over there. Hindi ito. Wrong ito. Wrong. Ito yung in-order namin para sa baby. Ito siya. Para sa baby ito. Hindi naman sila nanonood, I think. So, okay lang yan. Itong box, dalhin ko to sa isang bahay. Magagamit ko to for packing. Akala ko ito yung sa baby kasi mabigat. Magagamit ko tong box guys sa kasi mag-start na kami ni Tami yung punta na ako dun sa Monday. Probably nakita ninyo ito. Andito doon na ako sa bahay para mag-impake. Tulungan ko si Tami mag-impake kasi seryoso na talaga itong pag-move dito guys kasi ang bigat pala dito nito. Para maglinis guys kasi kapagod guys every day meron akong nakitang buhok kasi alam nyo naman meron tayong pusa at saka aso. So, ito, ko to, ipakita ko to sa inyo if it's really worth it. Is it really going to work? Ang lucky pala. Look. I think ito yung charger. Charger niya. Wire. So, ito yung product. Ito yung product. Ang laki pala, oh. Akala ko maliit. At saka heavy. Nag-iisip ako kung saan ko ilagay itong vacuum. Sa lugar na hindi talaga yung... Ipakita ko sa inyo kung paano i-install at kung tama ba ako kasi hindi ko talaga alam. Lang ako, nagbabasa-basa. Maganda siya guys, as in, hindi ko pa ito nagamit ha, hindi ko pa na-try pero sa quality, yung quality niya. Ito, sensor yan. May camera dyan para i-map yung floor para kung saan siya magpunta. So anyway, so i-try natin itong ilagay. Sabi pa dito, installation. Okay, let's go down there. Sa ilalim ng table. Okay. Okay, how to power on this thing? Look. Charging. It's sabi pa guys, charging. So now, what? So, ito siya guys. Sabi pa, charging daw. So, yun, nagbi-blink-blink yung red, dyan pa. You cannot go on top of that. It says, fat cats not allowed. Sabi kasi sa instruction.
Nakikita ko kasi yung mga pet lover. Pag umaandar na yan, yung mga pusa, tumutungtong. So ngayon, hopefully, itong si Dimples hindi tutungtong doon. Ano natin tong mga... May mga part kasi siya dito, oh. Parts ng So, ilagay natin sila sa plastic. Mga gamit sa vacuum. Nag-stop na ngayon yung ulan. Yung kanina sobradong foggy. Nag-stop na yung ulan. Pero kanina yung fog talaga is grabe, hindi magkaya ng power. Iano ko na din yung mga Christmas, yung ibang mga Santa Claus, yung mga snowman. Nilagay ko na palagay sa yung dito sa gilid, nilagay ko na sa baba. Kasi gusto ko dahan-dahan kong sila, inalis dito kasi para dahan-dahan ding mawala. Kasi yung pinaka talaga is yung Christmas tree. Yon, at saka ito din. Hindi ko na siya itong is maliit na Christmas tree, dalawa sila, 'di ba? Hindi ko na siya ilagay sa box kasi hindi ko na alam kung asan yung box. I think tinapon ko. Inano ko yang sila sa cellophane para to protect sa mga yung dust, ganun. So yun. Ini-start ko, guys, look. I start cleaning, guys. Let's see kung maglinis ba talaga to. Si Misty. Tignan nyo si Hubs. Tignan nyo si Hubs, si Boy. La. Okay. Tignan nyo si Hubs. Hubs, don't jump on it, ha? Don't jump on it. Tignan nyo sila. Let me see kung ano ba niya yung Dims, move, Dims, move Dims alert. There's so much here. Come on. Okay naman pala. La. Tingnan niyo si Hubs. Tignan siya din po. Nakakaloka kayong kala ko okay siya sa carpet. Dims, you have to move, Dims. Hala. Umano talaga siya sa carpet, guys. Kunin natin itong mga laruan. Tignan niyo. Hala, Dims. Malaki yung lugar namin, guys. Malaki dito. So, hindi ko talaga alam kung maano siya, nahirapan siya dito, oh. Nahirapan siya dito. Itong pusa, nag-enjoy ako din, nag-enjoy. Nag-enjoy ako, guys. Pati din si Jim House, oh. Ano lang, guys, binili namin yan siya, guys, para yung buhok is hindi mag-stuck, as in like once a week akong mag-vacuum and then grabe yung buhok na dito after vacuuming. So ito, pang tulong lang ito, pero mag-deep cleaning ako dito. Yung deep cleaning talaga sa gilid-gilid, kailangan ko na talaga ng vacuum at saka mop. Ito may mop na din. Pero kailan ko mag-deep clean sa mga gilid-gilid. Tingnan nyo si Dimples. So ngayon na meron na tayong vacuum, hindi ko na pwedeng sigawan si Tami. Paglinis! Kasi meron na tayong mauutosan. Meron na akong utosan. Ito yung bagong katulong namin sa bahay, guys. May katulong na tayo. Doon. Pero binibibisit ko siya, guys. Tinitignan ko kasi parang ang pinoproblema ko sa kanya kanina is yung sa ilalim ng bedroom, sa ilalim ng bed namin. Na-stuck siya doon. Sus, Ginoo ko, sabi ko, masira man ito ba, hindi ka bago-bago pa.
kaloka talaga tong katulong na to. Ang nakakaganda nito guys is kapag may masensor siya guys, tingnan si Roxy. Mag-slow down siya, tingnan si Roxy takot. Hindi pa rin siya bumalik sa ano niya, yung sa charger, ano niya doon sa ilalim ng ano. Ito na ang tawag ko nito is hindi ito, robotic. Meron na tayong katulong na si robotic. Nakapasok si Inday. Hi Inday. Nakapasok si Inday. What are you doing over there? I have to put this outside, you know? I have to put this outside. You have to move. Kumusta na si Inday? Hi Inday, kumusta? Tingnan niyo. Bubo naman ito. Pinabalik ko sa charging ano niya. Naghanap. Bubo, andun yung ano mo, oh. Wala dito. Wala dito yung ano mo, bubo. Bubo man ito, guys. Pagka bubo na lang, balik ka sa ano mo ba? Parang papunta na yan dyan. Tignan mo. Pinabalik ko kasi hindi pa nag-stop. It is charging. Anyway, so kain tayo. Leftover na naman ito guys, yung ano. Ang sarap kasi pala talaga nung ginataan kong ano. Langka, as in, ang sarap talaga. Nag-charge pa rin siya. Tignan natin kung marami ba yung na-collect na ano. May papel pala dito nakalagay. Kunin nga natin to. Kalimutan ko, may papel pala. So, tignan natin. Hala, ang dami guys. Hala, ipakita ko sa inyo guys. Ang dami guys. Paano to? Paano to i-flip? Ito pala guys, oh. Ito pala, look. Hala, ang dami guys. Tignan nyo naman yan. Kalukuhan. Ito, oh. Puno. Look. Grabe. Kalilinis ko lang dito ba? Grabe itong nakuli. Kaya, maganda pala dyan talaga ito. So, may ano din siya dito guys. Ito, oh. Parang tawag nito. Filter. So, pwede yan hugasan. Okay. Basura pa more. You guys, you have a ton of here. Ibalik natin. Paano to ibalik? Nakalimutan ko na. Ay, ganito pala. Dustbin installed. Dustbin installed. So unique. Anyway guys, thank you guys so much for watching. I'm going to end this vlog and I will see you in my next one with my Inday. Katulong. Meron na tayong Inday sa bahay. Si Inday Garutay is andyan. Anyway guys, bye. Thank you guys so much for watching. And I will see you guys sa susunod na mga vlog namin ni Inday Garutay. Bye!